Tama ka uh, Ellen Flores Vote for Amy Marcos Bongo Attorney Glenn Chong Attorney Larry Gadon Bato de la Rosa Alam po Sa Word of God Napakalinaw yung sabi sa Word of God Mga kababayan In the last days, ganito ang magiging behavior ng tao. Sabi dito, sa Luke 21 verse 26, People will faint from terror, apprehensive of what is coming on the world. Kita ninyo. Ano yung fainting? Mamamotla at mahihimatay ang mga tao. in the near future. At ngayon nga, mga kababayan, gano'n na yung feeling natin, namumotla. They're so anxious. Di nila alam, ano na ba ito? Bakit ito sunod-sunod? Of what is coming on the world. Yesabi sabi ko sa inyo, Lagi po tayong uh, manalangin. Other than this, uh, crisis, deception, will come. And great deception is coming. At hindi mo na alam kung ano yung paniniwalaan po natin. You see? People will say, ah uh, people, God will send strong delusion. Sabi rito, in the word of God. God sends a strong delusion to those who choose not to believe the gospel of Christ. Those who take delight in mocking and rejecting Him, He will condemn. You see? Mga kababayan, uh, ngayon, ito, ipapabot ko itong kwento sa inyo galing ito sa anong source na 'to uh, Basahin ko na lang. business standard pala. From business standard, New York State becomes COVID-19 epicenter in U.S. with over 10,000 cases. The Empire State has the U Has the U.S. become the first state in the country that reported over 10,000 COVID cases, according to the Center for Systems Science and Engineering? at John Hopkins University. Governor of the U.S. state of New York, Andrew Cuomo said that a total of 10,356 people in the state had tested positive for the COVID-19. Kaya po, mga kababayan ko. Ophirians, the modern Filipinos residing in America. I think sundin na po natin yung quarantine. Hindi natin pwedeng uh, i-relax yung ating uh, lockdown, mga kababayan, kasi nakikita naman po ninyo yung infection exponential mga kababayan. Dito nga sa atin, sa Pilipinas, it is accelerating. So ngayon, ano yung mga dapat nating gawin? O si, si Lord mo na para may wisdom po tayo galing po sa Kanya. Manalangin tayo na i-guide tayo sa ating mga future decisions, mga actions natin. And, uh, i-advise ko na po sa inyo, na prepare for the worst. Uh, Wag nating isipin na lang na this will end very very soon as da itong tawag dito The one month quarantine will you know will end very very soon kasi until April 14 ito so para pasiguro po tayo yung preparation natin sa pagkain eh nga po ako sinasabi ko magbolto bolto po kayo nang uh, ano nang uh, pamimigay this is this is uh, address to the officials ito yung assistance po galing sa barangay at sa sa city so okay na yung sa isang buwan pero I appeal to you, people pasiguro kayo ng more than one month or two or three or four or five. Pasiguro po kayo. At least yung basic lang, pagkain. Di ba? Para po, pag uh, in case, anyway, hindi naman yun masisira. Di ba? In case, sumubra, um, o di, may peace of mind po tayo. Tama? Hindi ko po kayo pinapapanic buying. Hindi ko po kayo pinapapanic buying. Ang sinasabi ko lang, yung preparation, kon sabi ko nga sa amin, may paabong. May abang lagi tayo, may abang. May abang. At kung maari po, gawin na natin po 'yon ngayon. Huwag na ipagbukas. Yung pwedeng gawin niyo ngayon, gawin na po ninyo. kasi. Baka po bukas hindi mo na kayang gawin. Di ba? Gusto mong lumabas bukas, iba na yung regulations bukas. Every day, nagbabago. Pati yung lockdown. Trial in error po lahat, kahit doon sa China. Trial in error. At yung mga news, maganda yung mga naririnig nating uh, news ngayon from China, Wuhan. Nagsisilibrate na sila doon. Kasi they declared ano, victory against the coronavirus. But their state doctor, mga kababayan, warns of a second wave. What if it ipalayo sa nawa nawa? What if there is a second wave? It could be another virus or ibang bagay naman that will cause public ano disturbance economic disturbance hindi tayo makalabas another threat somewhere hindi natin alam it could be a conflict as stated in the word of god a collapse of the whole economy or as you can see mga kababayan a declaration of global martial law or a threat from hindi natin na lang baka nga mga kababayan sabi ng iba yung mga conspiracy theorists sinasadya ito para mawala yung attention natin sa totoong threat from above, from outer space could be. Eh nga, binabantayan ko po yung mga channel, mga ano no? Yung mga ginagamit ng mga demonyo. <laughs> Binabantayan ko yung kanilang mga sinasabi. Eh, lumabas nga eh. Claiming that they are channel. That is why they are transmitting the information from there. Di natin assure you read the scripture, mga kababayan, the threat is everywhere. There is a threat, threat from Our surroundings. There will be wars and rumors of wars, famines and pestilences. Very clear po yung warning. And there is warning and threats from above for the powers of heaven shall be shaken. Alaga naman hindi yon totoo. Ibig kong sabihin, celestial threat. There could be in the future a threat from celestial bodies. Ito, nilalabas ko na po ngayon kasi nakikita natin yung mga Di ba diniskas ko po sa inyo in my last ano, my last video, yung preparation ni Trump na pati po mga kababayan, yung Washington i-evacuate. What in the world mga kababayan is happening right now? What is the threat? How serious is that? na pati yung kung coronavirus lang ang pinagandaan nila, why you have to, ano, to evacuate even the, the seat of the government? Di po kayo napaisip? And that is published, mga kababayan, sa Week. Nandito pa nga, makikita ninyo po sa aking timeline. And that was the the focus of our, of our discussion last time. So, mga kababayan, I am not alarming you, but the you see, you can see the writings on the wall. mga patalinhaga, mga kababayan na pananalit na You can see the writings on the wall. So, pasiguro po tayo sa ating pong mga pangangailangan and most of all, yung spiritual warfare natin. Magsimula na po tayo na uh, mag-search ng, ng scripture. At yung mga nahihirapan na unawain ang mga sinasabi sa banal na kasulatan, pwede naman po kayo na mag... Yung mga, ay mga, may mga kilala siguro kayo sa paligid ninyo. And siguro in the coming days, I will share some, ano, isishare ko po sa inyo. Yung sa sa inyo kung ah, bibigyan ninyo ng pansin o hindi. Ang akin lang po, gusto kong makatulong sa inyo kasi nakikita natin, pahirap ng pahirap. <laughs> ah, pahirap ng pahirap po. And someone is pulling the string. Mga kababayan, So, okay na po yan siguro. Maraming maraming salamat. At ito pong mga reactions ninyo, uh, babasahin natin maya-maya. Ito pong ating programa ay atid sa inyo ng ating napaka uh, gaganda na products natin from Malaysia. Firmax, firming and lifting cream at ng Otomax. Yan. Yung mga gusto na mag uh, mag-try ng product, mag-message lang po kayo sa amin.